Radio Pilipinas 738 AM. Warning, this program is habit forming. Parent alert! Ang programang ito ay rated SPG. Ay magandang umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao. Today is Monday, February 10, 2020. Ito po ang programang Tutok Tulfo 2.0. Hanggang alas 11:30 po tayo ngayong araw ng Lunes. Aha, abay, marami ho tayong kwentuhan. Marami tayong pag-uusapan. At pinag-uusapan pa rin at pinag-uusapan ng sambayanan, hindi lang po din sa Pilipinas, kundi sa buong mundo ha. At pag-uusapan din ho natin itong coronavirus. My goodness. Siya nga pala, yung pong mga Pilipino na galing Wuhan, China, ay nakauwi na po kahapon at diniretso nga po doon sa Clark, doon sa Olympic Village. Earlier, mayroong konting resistance yung lokal na pamahalaan at ang mga kababayan natin doon dahil sa takot na baka mahawa sila. Alright? Ay, pero naipaliwanag naman na maayos sa kanila kasi raw hindi naman sila naabisuhan daw kaagad ng Department of Health na dadalhin doon sa kanilang lugar. Ano ang mga gagawin nila? Noong mapaliwanagan na bayan, ay pumayag na rin po ang lokal na pamahalaan kasi gumawa pala sila ng resolution na huwag papasukin ang mga galing ng Wuhan, China. What the hell? Pero pinapasok din ho nila yung kahapon at diniretso nga po dyan sa Athletes Village, dyan po sa New Clark City, sa Kapas, Tarlac. Oy, hindi ko alam kung good news o ito, pero ayon po sa Malacanang, kung kayo po ay may mga simptomas ng coronavirus, o kayo po ay tinamaan na niyan, ay sagot pala ng gobyerno ang inyong pagpapagamot. Really? Provided sa government hospital ka magpagamot. PGH, Jose Reyes Medical Center, East Avenue. Sasagutin po lahat ng gobyerno. Ayon po yan kay Secretary Salvador Salpanelo. Ay kasi yan daw ang instruction ng Pangulo. Yung lahat ng Pilipino na may nararamdaman na flu-like symptom na parang corona, dumiretso kayo sa paggamutan sa mga government hospitals natin. Naka-ready naman daw yan, lalo na mga tiga Metro Manila. Sasagutin po ng pamahalaan ang inyong mga gamot, ang inyong mga check-up. Ayan po, hindi ko po alam kung good news so yan, sino naman ang gustong magkasakit ng coronavirus. Pero yan po ang sabi na po, hindi, pag may nararamdam ka parang trangkaso, dumiretso ka sa government hospital. Kasi pag sa private, magbabayad ka, di ba? Yung doctor's pay, o yung ilalagay na parang temperature sa'yo, yung paggamit ng emergency room. Oh. Pero pag sa government ka, PGH o Jose Reyes Medical Center o Tondo General Hospital na yan, ay libre. Wala kang babayaran. At pag sinabing i-confine ka na, i-confine ka. O dadalhin ka sa San Lazaro Hospital, ay wala pong bayad. Ano po? Dahil oobserbahan ka. Sasagutin po ng pamahalaan natin ang iyong pagpapagamot. Anyway, dire-diretso po tayo. Hindi lamang po yan ang issue ngayong umaga bayan dahil ngayong araw din po, Lunes, ilalabas ng Department of Justice ang kanilang resolusyon kung kakasuhan ba si Senadora Leila de Lima at ang ilang mga kasamahan sa oposisyon ng kasong sedisyon. Ito'y matapos po sinasabihin ni Bikoy, yung nag-aakusa kay Pangulo dati na sabit ang pamilya Duterte sa droga pero binawi niya. Sabi niya, inareglo daw siya nila De Lima at saka nila Trillanes yata yun. So, umatras na ho itong Bikoy na ito, bumaligtad. Ngayon, tinitignan po ng Department of Justice kung kakasuhan. Ako, dadagdag na naman ang kaso ni Senadora De Lima. Magwawala na naman ng mga European Union. Magagalit na naman ang mga senador ng Amerika. Kung kakasuhan po ng Department of Justice si De Lima, may kaso na itong illegal drugs eh. Kung kakasuhan pa ng sedisyon, dahil sa sinabi niya, sinabi ni Bikoy na ang pamilya Duterte ay sabit sa droga. Nung hinuli na, itumuga. Binayaran lang siya para sabihin na ang pamilya Duterte ay sabit sa droga. Mamaya-maya po yan, makakausap natin ang Department of Justice, kaya tutok lamang bayan. Isa pa hong pag-uusapan natin ay nagpalabas na po ng memo ang palasyo sa pamagitan po ng Executive Secretary Salvador Medialdea na ipinapasara ang peryahan ng bayan kaya PCSO General Manager Royina Garma. Oh yeah! Pero alam mo ba, hindi pa rin po sumusunod ang PCSO. Ayaw sumunod sa utos ng palasyo. Bawal yan. At ayaw ding ipahinto ni Ginoong Chito Manyalak ang operasyon ng peryahan ng bayan dahil meron daw silang status quo order. Mr. Manyalak, pinatigil ng Pangulo lahat ng sugal ng PCSO kasi may problema. Hindi kayo nagbabayad ng mga tamang nagre-remit ng tamang buwis. Hindi ninyo inire-remit sa gobyerno ang tamang kita. Kaya pinasara ang STL lahat, Kino, yung Loto lang hindi pinasara. Pinasara lahat. Kasama ang peryahan ng bayan mo, Mr. Manyalak. Kaya yung sinasabi mo na may court order ka, injunction na mag-operate, okay. Ang problema, pinasara nga ng Pangulo dahil hindi kayo nagbabayad ng tama sa gobyerno. Bawal yan. At ang pinayagan pa lang niya so far ay ang STL. Ang peryahan ng bayan, hindi pa niya pinapayagan. Diyos ko po, pagdaan ko noong Sabado, tuloy ang bola ng peryahan ng bayan. Tuloy ang bola sa Quezon City at iba pang mga karatig lugar. Sos, Mariosep, walang tawag dyan, walang respeto. Mga bastos! Mukhang walang galang ang PCSO, pati si Ginoong Chito Manyalak sa utos ng palasyo. Ay siguro kailangan tawagan ng Philippine National Police para raidin ang lahat nitong mga pwesto na ito ng peryahan ng bayan. Ayaw sumunod. Utos ng Pangulo, di pa naman nagbibigay ang Pangulo ng go signal na mag-operate sila. Nag-ooperate na sila. Kaya nga pinasar na alaala ba, diba sabi ng Pangulo, punong-puno ng korupsyon ng STL. Hindi nagre-remit, nagbayad na sila lahat. Peryahan ng bayan, hindi pa nagbabayad ng tama. Akalain mong babayaran lang nila sa PCSO, 1.5 million a month. Kalukan! Ang laki-laki na operasyon yan. May kumikita. Ang kumikita, yung may-ari. Alas 10:09 ng umaga, yan po ang mga pag-uusapan natin ngayong araw po, bayan, ng Lunes. At mamaya-maya ho ay mag-ingat po tayo, bayan, ha. Yung mga may mga lalapit sa atin, may mga sinasabi mag-invest. Kung hindi po mga kilala, hindi naman ninyo ngayon nyo lang narinig at sa Facebook nyo lang naririnig yung mga investment na yan, magdalawang isip. Lalo na pagsasabihin, ilabigay mo yung pera mo sa loob ng 1 linggo, dodoblihin namin. Yung 1,000 mo magiging 2,000. Yung 10,000 mo magiging 20,000. Kalokohan ho yan. Marami po mga investment firms ho dyan. Yung mga naglalakihan sa mga billboard. Yan. Yan ang mga totoo. Yan, mga kilala. Yan, mga kilalang investment company. Pero pag mga lintik, sinabi lang ng kapitbahay mo, ako kumita ako, Mari. Dumoble, binigay ko 500 ko, naging 1,000 sa loob ng 3 araw. Wow! Diyos ko po naman. Pag na 1, 2, 3 na pera mo, tatanungin ko, Mari, Mari, ano nangyari? Hindi ko alam. Ako, binayaran ako, ikaw hindi pala. Alam nga ba naman patayin mo yung kumari mo? It's unfair! It's unfair! Ayan ho yung nakakatakot dyan. Hinay-hinay ho tayo sa mga ganyang mga modus dahil nagkalat ho yung mga ganyan. Isa pa ho pag-uusapan natin, bayan, mamaya-maya. Samot-sari ito. Uy, alam mo ba na kuha na pala, 900 na ang namamatay dito sa coronavirus sa China? My goodness! 900 katao na at pumapalo na sa 30,000 ang apektado nitong coronavirus. Diyos ko, Lord. Praise the Lord. Napakadami na. Ayun, no? Ayun. Sabi naman, ano ba ito? Okay, yan. Tumigil na. Kala ko parang kwan eh. Parang ma-earthquake sa screen natin. Nagalaw. Ayan ha. Ayan daw, yung mga quarantine na mga galing ng Wuhan ay mananatili sila doon sa Athletes Village dyan po sa New Clark City habang ng 14 days. Kapag hindi po sila nakitaan ng coronavirus ay maaari na silang makauwi. Ay bayan! Oo. 906 na yung namamatay. My goodness! Sa coronavirus. Ayun o. 42,234. Kanina nasa 30 lang, plus 38. Parang kuwan lang yung metro ng gasolina pag nagkakarga ka, tumataas. Oh, yan oh. Kanina lang mga 2 hours na nasa 39,000 ngayon, 40,234. Parang yung views sa Facebook, ganun din kabilis umaakyat. Pag yung mga trending, Diyos ko po, 40,234. 28 country na ang damay. 906 ang patay. Diyos ko po, Panginoon ko. Oh no! Mag-ingat po bayan, mag-ingat. Maghugas po ng kamay lagi. Kung masama na po ang pakiramdam, wag na po lumabas ng bahay dahil madali po kayong kapitan ng corona. Kung talagang hindi maiwasan, eh kailangan po ninyong mag-face mask. Gumamit po kayo ng face mask. Para bayan, kayo po ay maprotektahan ng laban sa coronavirus. Kaya ka nagfe-face mask para hindi ka kapitan ng corona dahil mahina na ang iyong resistensya. Alright, kung kayo po ay may mga opinion, reaksyon, suwestyon, panawagan, pabate, huwag mag-atubili, ipadala po ninyo sa amin sa aming Globe Line 0906-492-5505. Kung kayo naman po ay naka-smart bayan, ipadala nyo po sa 0928-265-8796. At babasahin po natin yan mamaya-maya lamang. Oras, alas 10:13 ng umaga. Huwag ho kayong bibitayo. Paumpisa pa lamang ng umaga. Tuloy-tuloy na ho tayo. Dito ho muna tayo sa issue ng coronavirus. Ayon po sa palasyo, na libre naman daw po at sasagutin ng pamahalaan ang pagpapagamot ng mga pasyente na may nararamdaman na parang coronavirus kapag sa government hospital po sila dumiretso. Nasa linya po ng telepono si Secretary Salvador Salpanelo, ang tagapagsalita po ng Malacanang. Magandang umaga, Secretary Panelo, sir. Good morning, Eric. Opo, unahin ko na po ito. Dalawa pong issue natin, yung NCOV at saka VFA. Unahin ko na po ito sa NCOV. Lumagsilabasan po sa mga pahayagan over the weekend na ayon ho sa inyo, sasagutin ng gobyerno ang mga pa-check up, mga ikang pagpapagamot ng mga pasyente na or PUIs, person under investigation ng coronavirus hanggang sa pagpapagamot kung sa government hospital sila. Tama, Secretary Panelo, sir? Yes, kung sa government hospital, papacheck up sila. Apo. Libre yun. Aha. So, wala silang babayaran ng mga doctor's fee o mga examination fee, etc., etc. Wala? Palagay ko, hindi ako sigurado ron. Ang alam ko yung check-up, walang bayan. Aha. Kasi yung portion ng doctor's fee. Kasi pag sa private kasi, sir, pag pumunta ka ng emergency room, meron kang babayaran ng emergency room. Di ho ba? Kasi private yun. Apo. Pag gobyerno, wala. Siguro dapat lang na pag-check up, bayad. Alright. Number 2, sir, yung pong mga kagaya ho earlier this week, I think Friday, medyo pumapalag daw yung local government ng Kapas dahil ayaw nilang i-quarantine yung mga galing sa Wuhan dyan po sa Athletes Village natin sa New Clark City. Pero paglaon ay pumayag din ho sila na maipaliwanagan sila. Pwede ba bang tumutol ang mga local government units kung sakasakali may i-quarantine sa ibang lugar ng mga kababayan nila o mga residente doon, Secretary? Unang-una kasi yung lugar na pinag-quarantine ano yun, pag-aari ng national government. Ayun, oo. Kaya wala silang jurisdiction doon. Aha. It would be different kung sa kanila yun. Pwede sila magreklamo. Alright. Pero yan ang mga yan, pag napaliwanagan mo na mas makakabuti sa kanila, eh, pumapasok naman kagaya ng mangyari sa Kapas, Tarlac. Yeah, that's true, that's true. Okay, kamde tayo ngayon, Secretary. Medyo magulo raw. Meron daw ay sabi ho ninyo yung tungkol sa VFA over the weekend, may instruction sa inyong Pangulo, pero may lumabas na balita, sabi ni Secretary Ronsano ng DND, wala pa siyang natatanggap. Ano raw ba talaga? Mukhang nagkakagulo raw dyan. Eh, pakipaliwanag ka, sir, na everything is okay, sir? And wala naman nagkakagulo. Nagkakagulo lang yung interpretasyon ng ibang reporter. Opo. Kasi ang sinabi ni Presidente, okay, I will instruct the Secretary, ng Executive Secretary, to tell Secretary Locsin na padala na yung notice of termination. Alright. Ngayon, eh, hindi pa natanggap ni Secretary Medialdea. Oo. Okay, kaya tama naman yung sinasabi ni Secretary Delfin. Kasi nagkausap sila. Nagkausap din kami ni Secretary Medialdea. Oo. So, ibig lang sabihin, hindi pa natatanggap yung instruction ni Presidente. Hindi lang na-disseminate kaagad yung information sa mga proper channel tulad ni Secretary Medialdea. Hindi pa napadala siguro ni Presidente kasi unang-una, nung mag-uusap kami, weekend na. Ayun, oo, correct, oo. Hindi na eh. Eh, alam mo, siyempre, kung gagawa ka ng directive, kailangan itatype mo yun, panadala mo, kailangan mo na messenger. Oo. Para official yung mensahe. No, mag-usap po kayo ni Presidente, it was just verbal, sir, ang instruction sa inyo. Oh, verbal, oh, telepono yun, telepono. Hindi naman ako, hindi instruction yun. Sinabi niya sa akin kasi ang background nun, tinanong ko siya. Sabi ko, Mr. President, sabi ni Secretary Locsin, wala pa daw kayong order sa kanya. Okay. O, kaya ang sagot niya naman sa akin ay ganito, I will instruct the Executive Secretary to tell him to send the notice of termination. O, ibig sabihin, yung kanyang salita, in the future send. O, edi, I will eh. Gagawin. Eh, tama-tama naman weekend. Wala naman nag-opisina na weekend. Ayun. So, yun ho nangyari. Yun ho nangyari. Yung isa sabi, wala pa siyang natatanggap kasi wala pang formal communication. Eh, tama naman siya. Wala. So, actually, much ado about nothing. Alright. Eh, tama naman natin yung sinasabi natin tatlo eh. Okay. Hindi niya pa natanggap. Okay, alright. Sir, how will the President, sabi ng Pangulo rin po, kakausapin niya si Donald Trump, how will he do that? Will he call him personally, Secretary? Hindi niya rin sinabi na kakausapin niya. Ang pagkasabi niya, expected silang mag-usap. Okay. Pero definitely, hindi manggagaling sa kanyang initiative. Kasi di ba tayo nga nag-abrogate? Correct. Pag ikaw mag-abrogate, ba't naman ikaw ang tatawag? Tama. Sila ang interesado. Oo. So sila inaantay ng Pangulo na tatawag ang Amerika, probably si Donald Trump kay Pangulo. So yun eh, yun ang expected na that should be the expectation. Saka hindi rin natin alam kung galing kay President Trump yun. Baka naman galing sa kanyang mga subalterns na worried about the abrogation, na naghumingi na, nagpahiging na kung pwede mag-usap yung dalawa. So, wala pa. Hindi pa natin alam kung anong mangyayari. Alright. Okay, malinaw. Maraming salamat po, Secretary Salvador Salpanelo, Presidential Spokesperson. Magandang umaga. Mabuhay po kayo, Sec. Thank you. Salamat. Ayun naman pala. Hindi lang verbal po. Sinabihan si Secretary Panelo. Yung dalawang secretary, si Secretary Medialdea at Secretary Delfin Lorenzana, hindi pa nakarating sa kanila. Kasi pagbabasa kanila, formal na. Typewritten na yon. O may memo na. Eh, pag spokesperson ka nga, syempre, hindi mo na kailangan, halika spokesperson, isulat ko ito, sasabihin ko. Eh, tatawagan mo lang yung spokesperson. Ayun. Medyo nauna lang ang paglabas sa media. Kaya nung tinanong po ng media sila Secretary Lorenzana, wala pa akong alam dyan sa VFA na yun, nakakansilahin. Wala pang instruction sa akin si Secretary Medialdea. medyo nagkaroon ho ng confusion. Pero yan po yung nangyari. Anyway, balik ho tayo doon sa coronavirus bayan. Malinaw na pag government hospital ho kayo magpatingin, may nararamdaman ho kayo na trangkaso, etc., ay dumiretso na ho kayo sa mga government hospital. Kung kayo mga tiga Metro Manila, ayan, dyan ho sa Jose Reyes Medical Center. Pwede kayong pumunta dyan sa PGH, di ba? O ito, linawin natin ng husto. Ano ba talaga? Nasa linya po si Secretary Francisco Duque III ng Department of Health. Magandang umaga, Mr. Secretary, sir. Yes, magandang umaga sa iyo, Erwin. Magandang na wala akong boses, ha? Hirapan ako. Alam ko, halos araw-araw kayo salita ng salita dyan dahil nga dito sa virus. Ano? Secretary, okay. Linawin ko lang kasi may lumabas po sa mga pahayagan, according to Secretary Panelo, pag sa government hospital ka pumunta, meron ka mga flu-like symptoms or pakiramdam mo meron ka coronavirus, yung mga check-up nito, at hanggang sa paggagamot ay libre pag sa government hospital. Secretary Duque, pakipaliwanag nga ho, sir. Oo. Yan ay pagka-member ng PhilHealth. Opo. Yung kanila pagpapospital sa government hospital, no balance billing, Erwin. Ibig sabihin, no balance billing, Secretary. Ibig sabihin, kung ano lang babayarin ng PhilHealth, tama na yun. Hindi na kailangan nagtagan pa. So for example, may nararamdaman ako, sir, pupunta ako sa Jose Reyes Medical Center at sasabihin nun, nako, Mr. Tulfo, palayo lang, wag naman. Eh meron kang symptomas, dito ka muna sa aming hospital. Wala akong babayaran. Then after 14 days, awa ng Diyos, wala naman, nag-negative. Wala akong babayaran ni 5. Ganun po ba? Wala akong babayaran kasi yung PhilHealth, meron na tayong package. Aha. Yung isolation package. Aha. 1,000 per day. Okay. So kung 14 days, 14,000 ang babayaran ng PhilHealth based on the isolation room package. Kahit sa ang government hospital, pati mga district hospital sa mga probinsya, Secretary, covered nito? Well, kasi last week lang binuo yung package. So kailangan lang ng memorandum circular para maisabihan ang lahat ng mga ospital ng gobyerno na dapat tumalima sila dito sa memorandum circular. Paano po ang mga private? Pwede rin po ba? Kung kunwari, siyempre, sabihin natin, puno na o hindi naman well-equipped ang mga nasa probinsya, merong private hospital sa probinsya, pwede ko ba magamit yung PhilHealth na ito dahil meron akong symptoms, Secretary? Well, maganda yung tanong mo, pero hindi ko masagot ngayon kasi yan eh, aalamin ko pa. Sa dami kasi ng issues na pumapasok, minsan hindi ko na kukumpleto tugulan yung mga issues. So ito, maganda na paalala mo sa akin. Tatawag ko sa'yo mamaya. Ay, paalala ko rin yun sa inyo, Sec. Magpatingin ka rin kasi alam mo naman, medyo nawalan ka ng boses. Baka bumababa ang resistensya mo, baka kapitan ka ng NCOV. Wag naman. Ikaw talaga eh. Hindi, sabi ko, sir, baka magpatingin ka na rin, Sec. Ano po? Oo, siyempre. Thank you po. Thank you po, Secretary Francisco Duque. Hindi, paalala ko rin kasi busy siya eh. Dahil magpatingin na rin kasi, di ba, siya rin may sabi sa atin last week, bababa resistensya pag may sipon, ubo. O ay pag namamalat ka, bumaba resistensya mo, magpatingin ka rin. Baka mamaya dumaan yung NCOV sa lalamunan mo. Oh. Ay kaya nga eh. Oh. Ay kailangan magpatingin din si Secretary para hindi sa atin na may paalala lang. Anyway, bayan, oras natin alas 10:29 na ng umaga sa ating pagbabalik. Abay, kaano-ano kaya ni Amang ito? Si Vice Mayor Roseller. Si Amang Roseller eh. Oo. Aha. Hindi. First name pala si Amang. Ang first name ni Amang, Roseller. Obrero pala si Amang. Anyway, bayan, oras po natin 10:30 na umaga, makakausap natin si Vice Mayor ng Kapas, Tarlac sa ating pagbabalik. Ang oras po natin, alas 10:35 na ng umaga. Kayo po ay patuloy na nakatutok dito sa Tutok Tulfo 2.0. Opo, ang inyong kasama, Erwin Tulfo, hanggang alas 11:30 ngayong umaga. Alright, pinag-uusapan pa rin po natin itong, at hindi lang po kasi dito problema ito eh, kundi sa buong mundo na ho ang problema na ito. Ito pong 2019 novel coronavirus na sinasabing nagmula dyan sa Wuhan, China. Nasa linya po si Kapas Tarlac Vice Mayor Roseller Rodriguez. Siya po ang officer in charge ngayon ng Kapas. Magandang umaga po, Vice Mayor Rodriguez, sir. Magandang umaga po, Idol Erwin, opo, at inyo pong mga tagapakinig. Alright. Sir, una po sa lahat, salamat po sa pagpayag kasi yung mga kababayan natin nakaabang ho over the weekend dahil nung una yata, mabuti na ipaliwanag ho ninyo at finally pumayag na rin ho kayo na tanggapin po itong mga OFW galing sa Wuhan. Kasi mukhang hindi yata kayo naabisuhan at hindi kayo napaliwanagan. Kung kaya't ayaw ninyo, mayroong pong resistance yata nung una, Vice. Tama po? Una, Idol Erwin, liliwanagin ko lang po. Sige, no? Sige po. Hindi po question na papayag o hindi. Kasi alam naman po namin simulat sa poll, yes, na kung papayag man kami o hindi, talaga pong pwedeng gamitin ng gobyerno. Yung ng gobyerno po yun. Dahil po itinutos ng national government. Correct. Ang sa amin lang pong nung naglabas ng resolusyon ng aming sangguniang bayan, yes, yun po ay pagpapahayag lang namin ng pagtutol, dahil po malapit yung Athletes Village sa Kapas, at yun nga po, umaapila po kami sa ating Pangulo at sa DOH Secretary na kung maaaring maghanap ng lugar. At yun po nga ay nasabi nyo, bunsod po noong hindi po kami naabisuhan na gagamitin po pala ang Athletes Village bilang quarantine station. Kailan po kayo nag-decide, sir, na go ahead or napapayag kayo na papuntahin na lang at gamitin yung Athletes Village natin, Vice? Noong Sabado po ng umaga at umabot po ng hapon yon, ako po ay pinatawag ng aming gobernador, si Governor Yap, at nandoon po ang kanilang medical team, kasama po ang Regional Director ng DOH. Alright. At doon po, yung DOH, ipinaliwanag po yung mga protocol, yung proseso, yes, ilan yung dadalhin, hanggang kailan sila doon, at yung pong sinabi nila na ang sa pagkakaintindi ko po, ang talagang gagamitin quarantine station is sports magsaysay. Yun nga lang dahil kulang pa ng mga facilities or amenities na gahol sila ng 2 weeks, ito munang Athletes Village ang gagamitin. At doon po sa pagpapaliwanag nila, yes, naliwanagan po kami. At tiniyak po nila na wala kaming dapat ipangamba. Yun po yung turning point. Yun yung naging turning point ng inyong desisyon. Ayun. Pero, Vice, naipaliwanag nyo naman ba sa inyong mga constituents? Kasi nakita ko po sa TV, sa mga dyaryo, mukhang may mga constituents tayo na may mga dalang placard na naipaliwanag na ibaba nyo po ba, na i-disseminate nyo sa kanila na huwag mag-alala, Vice? Yun po, nung Sabado rin pong yun, kasi habang may dialogue po sa provincial capital, may nagaganap naman pong pilos protesta sa aming bayan. So pagkatapos ko po ng Kapitolyo, dumiretso po ako doon sa mga nagkikilos protesta, at ibinaba ko po kung ano po yung ipinaliwanag ng DOH, at sinabi ko po sa kanila na tinitiyak naman ng ating pambansang pamahalaan na wala tayong dapat ipangamba at gagawin lahat nila na matiyak ang ating kaligtasan. At doon po, kahit paano, nabawasan po yung kanilang mga agam-agam at pangamba. Alright. Panghuli na lamang, Vice Mayor, ano po ang pangako sa inyo ng DOH na kapag nag-negative naman or nag-positive man, lilinisin ba nila ng maayos yung Athletes Village na yan? Ikokordon ba nila muna at talagang isasanitize nila bago pwedeng muling buksan, Vice Mayor? Hindi ko po masasabi na ipangako nila yon. Bagamat yun po ay aming hiniling. Ang sabi lang po ng Regional Director ay ipapaabot po sa itaas yung aming kahilingan. Yun nga po, na isa-sanitize after magamit na quarantine station. Alright. Nako, anyway, maraming salamat po, Vice Mayor Roseller, sa pagpayag na rin kasi kaawa-awa, hindi pong malaban kung saan ilalagay itong mga kababayan natin. And mabuti nga po so, parang yung sambayanan, sir, nakatutok sa inyo dyan sa Kapas kung ang pinag-uusapan, tatanggapin ba nila Mayor, nila Vice, o hindi? And finally nga, medyo lumambot ang inyong puso na natuwa naman mga kababayan natin. Salamat po, Vice Mayor, at salamat po sa mga kababayan natin sa Kapas, Tarlac. Si Vice Mayor Roseller Rodriguez ng Kapas, maraming salamat po. Magandang umaga. Mabuhay po kayo, Vice Mayor. Salamat po, Idol. Thank you po. Alright, diretso po tayo. Alas 10:40 ng umaga. Nasa linya naman ngayon si Undersecretary Epi Densing ng DILG. Magandang umaga po, Yusek Densing, sir. Ay, magandang umaga po, Ka Erwin. At sa mga followers niyo, good morning po. Opo, salamat po. Sir, napapayag din finally noong weekend ang lokal na pamahalaan ng Kapas na tanggapin po itong mga kababayan natin na galing Wuhan, China. Kasi yata, mukhang, ang sabi po ni Secretary Panelo, hindi nila pwedeng hindi tanggapin kasi government property, national government property yung New Clark City na yan. Hindi sila pwedeng kumontra-kontra dyan. Pero nung mapaliwanagan ho yata na hindi naman po iganyang kadelikado, may mga safety measures naman, pumayag yata po ang lokal na pamahalaan, Yusek. Well, tama po yun. Kasi nung nagpasaw sila ng resolusyon ng Municipal Council ng Biyernes, nirespeto naman nila, nagkaroon silang opinion. Pero yung mga assumption ho nila doon or premises, medyo maliho. Kaya natatakot yung mga taga-Kapas kasi marami sa kanila, akala yata nila yung virus nakukuha sa hangin. Alam naman ho natin, pang hatsu at hatching lang yan. Tapos so, nagkaroon pala ng meeting nung Sabado ng hapon. Kasama ho dyan si Governor Yap, si Acting Mayor, Vice Mayor Rodriguez, pati ho yung Regional Director ng DOH ng Region 3. Nag-usap-usap pa rin noong hapon. At nagpaliwanag nga po na mali yung mga assumption. Not to mention na first batch lang naman ito. Ka-Erwin, ang pagkakaalam ko, tuloy pa rin kasi ang quarantine site sa Fort Magsaysay. Hindi pa siya prepared, kaya ginamit muna itong Athletes Village sa New Clark City. Right. Sir, ito po ang tanong ng karamihan natin. At saka, for the benefit of ika nga, mga nakatutok sa atin sa iba't ibang mga lalawigan, mga munisipyo, pupwede ba pag sinabi ng national government, meron kaming building dyan sa iyong bayan, mayor o gobernador, gagamitin namin for quarantine, may magagawa po ba ang lokal na pamahalaan? Can they block it? Can they go to the courts and say, no, we don't want you to use this building because it is in our land, dito ka sa probinsya namin, kahit na yung building na yan ay national government property? How is this, Yusek? Well, ang pinag-uusapan ho kasi natin dito, sakit, no? So, kung mapatunayan naman, kung mapatunayan halimbawa po na kahit national government center pa siya, pero kung talagang delikado yung sakit, airborne siya, etc., maaring magtitisyon naman po ang lokal na gobyerno na huwag padayagan. Pero ito, yung safety protocols ito nakaset na eh. Pangalawa, actually hindi ito issue ng ang pagmamayari nito, National Government Center. Nag-decision po ang NDRIMC, yung National Disaster Risk Reduction Management Council. Pinagdebatihan po nila, diniskusyonan ito. Pina-approve kay Presidente Duterte. At kaya po dyan po inilagay yung ating mga kababayan doon na dumating kahapon galing Wuhan. At saka, ikaklaro ko lang, Ka-Erwin, itong mga dumating galing China, wala ho silang sakit. Inilalagay lang ho sila dyan para pantayan. Kasi kung may sakit na, hindi lang sila idediretso. Kasi alam mo, Secretary Yusek, OA din naman, yung susundo na aeroplano, binalot na ng plastic yung mga upuan, yung mga bus, akala mo may mga contagious diseases na susunduin. OA na masyado. Kaya natakot yung mga tiga-Kapas na makakita, naku, yung susundong bus, balot na balot ng plastic, pati yung aeroplano, binobombahan ng tubig. So natakot ko yung mga... Kaya Ka-Erwin, may nagpalabas na kami ng memorandum circular 2 linggo na na ang major informer ng bawat local government unit, information officer, ay yung mayor. Ayun. Itong mayor siguro, hindi siguro nagbabasa o hindi ko alam kung anong ginawa. Hindi tuloy na i-inform ng tama yung mga kababayan niya. Ayun. Ay mukhang nasa out of the country yata si Mayor, si Vice po yata ang OIC ngayon. Opo. Alright. Yusek Epi Densing, DILG. Sir, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo. Opo, salamat din po. Magandang umaga. Alright. Oras po natin, alas 10:45. Ayun. So, hindi naman pala ito airborne. Mahahawa ka ng coronavirus pag yung kaharap mo may virus. Pag nag-hatching, nabahing sa harap mo, inubuhang ka, Pero kung nandoon naman sa kabilang kanto, may coronavirus siya doon, hindi ka naman mahawa. Kaya nga, at saka isa pa, sinasabi ng mga doktor, kung malakas ang resistensya mo, kahit nakaharap mo na siya, may coronavirus siya, huwag ka lang mabahingan niya, eh okay. Huwag lang medyo namamalat ka. Eh may coronavirus na kaharap, kakapitan ka. Kasi yung kinakapitan nun ito, pag mahina ang resistensya mo, yun ang sinasabi, may lagnat ka, may sipon. O at saka kung may mga lagnat, sipon ka. Kaya nga ngayon, usong-uso. Kahapon, pumunta ako sa mall, nilagyan ako ng thermometer. Nagulat ako, munti ko nasapak yung tayo. Dahil nakatingin ako sa likod ko. Biglang pagharap ko sa guarda, tinundot na lang yung noo ko ng thermometer. Yung ganun, yung tinututok. Akala ko ano tinutok sa ulo ko. Eh, hindi nga, kasi nakatingin ako. May tumatawag sa akin, sabi, idol! So, lumingon ako. Pagharap ko, tinutukan kaagad ako ng guardia sa noo ng thermometer. Eh, akala ko kung ano yung tinututok sa noo ko. Akala ko, ice pick. Ay, wag ho kayong magalit, lalo na yung mga nagmamadali. Ha? Ay, ako, isa sa mga biktima, ako humihingi ng pasensya. And mangyari ho nung Miyerkules, ako napunta dyan sa isang kainan, sa isang hotel. Hindi ko naman sinabi kasi ng gwardiya na ako, sabi nga, tanggalin mo yung sombrero mo, sir. Ay ko, para ano? Ayun pala, mayroon hawak tangan-tangan niya yung pan-thermometer. Ay ko, sinabi niya pan-thermometer ho natin, eh wala hong problema. Pero kayo, na rin ho, paalala na rin ho, para sa safety na rin ho ninyo yan at mga yung pupuntahan yung lugar na hindi ho magkasakit. Kung yung mga lagnat ho kayo o busipon, huwag na ho kayong lumakad-lakad. Baka makahawa nga kayo. Oras natin, 10:47 AM. Diyan lamang ho kayo, bayan. Magbabalik pa ang Tutok Tulfo 2.0. Morning! Oras po natin, alas 10:52 ng umaga. Dito ho tayo ngayon sa issue nito pong peryahan ng bayan. Dahil last week po, nagbabana ng instruction ng palasyo sa Philippine Charity Sweepstakes Office na ipatigil itong operasyon ng peryahan ng bayan dahil wala pa pong go-ahead signal ang Pangulong Duterte. Bawal yan. Kung inyo pong matatandaan, ilang buwan na nakakaraan, last year actually, pinatigil ng Pangulo ang lahat ng uri ng pasugal ng PCSO dahil ayon sa Pangulo, punong-puno ito ng korupsyon. Kahit yung STL. Pero after few weeks, binawi po ng Pangulo dahil marami pong mga magluluto. Actually, yung mga loto outlet, wala nang kinikita. Mga tindera, pinayagan yung loto. Pinayagan ibalik yung STL. Yun palang, loto at saka STL. Ay, ang problema, hindi malaman itong peryahan ng bayan kung saan kumuha ng direktiba at nagbukas din. Kung kaya't question ni Secretary Medialdea si PCSO Chair Royina Garma na ipatigil at nagbabana ng instruction ang Malacanang na itigil na ang operation ng peryahan ng bayan. Pero as of Saturday, tuloy-tuloy pa rin daw ang operasyon ng peryahan ng bayan. Ibig sabihin, hindi na nakikinig sa palasyo ang PCSO. Nasa linya si Congressman Eric Yap, ang chairman ng Committee on Games and Amusement ng Kongreso. Magandang umaga, Congressman Yap, sir. Sir Erwin, good morning po at good morning po sa mga listeners at viewers natin ngayong umaga. Sir, nagbaba po ng kautusan na ang palasyo si Secretary Medialdea sa PCSO na ipatigil itong peryahan ng bayan operations last week, effective immediately. Binigyan ng instruction si Chairwoman Garma, si GM Garma. Subalit, nung Sabado ay tuloy-tuloy pa rin daw po at nag-ooperate ang mga peryahan ng bayan dahil ang pinagmamalaki raw nung may-ari na si Chito Manyalak, meron silang court order. Pero ipinangasarangan ng Pangulo lahat ng pasugalan kasi hindi nagre-remit. Kasama na itong peryahan ng bayan, Congressman. Ano ho ang reaction nyo rito, sir? Sir Erwin, ito naman nung nakausap natin sila GM nung tungkol dito GM sa Garma. Bayan. Opo. Yes, GM Garma po. Ang kanyang sinasabi sa atin ay dahil may court order daw ang perya ng bayan. Ngayon, eto po, sige, maintindihan ko po ito dahil kung may court order, ayaw nyo mademanda, ayaw nyo makasuhan. Pero pag ang presidente na po nagsabi na isara, sa tingin ko po, kung kahit sino man tao po ay makikinig sa presidente, opo, at ang liability naman po ay ibato niya sa presidente para hindi ho siya maipit. At saka pinasara ho yata ng Pangulo ito, sir, lahat sila dahil hindi sila nagre-remit ng tama sa PCSO dahil sinasabi nga ng Pangulo ay punong-puno ng korupsyon, lalo na itong peryahan ng bayan na wala talaga binibigay dahil sinasabi nila yung kita nila para sa PCSO ini-escrow nila. Ay hindi ko maintindihan bakit mo i-escrow ang kita ng gobyerno. Yes sir Erwin, marami hong nagsasabi niyan no, na katulad yung mga ibang gains po ay napapatay nila, na yung mga ibang gains na nagbabayad na mas matataas na buwis sa ating gobyerno eh pinapatay po na itong pera ng bayan. Mm-hmm. Kaya ho, nakita ko na gumalaw na po ang ating presidente, inaksyonan niya po. Mm-hmm. Tayo po kahit gaano tayo magsisigaw-sigaw dito, eh hanggang sa gesture lang po tayo at paggagawa ng batas. Mm-hmm. Pero ngayon naglabas na ng direktiba ang presidente, yun po ay kumukuha na rin kami ng copy at nakikipag-communicate na rin po kami sa office nila, Executive Secretary Medialdea, regarding dito. At para tayo ay masuportahan natin kung ano talaga ang gusto ng ating Pangulo. I'm sure, Sir Erwin, ang gusto lang ng Presidente ay lumaki ang kita ng PCSO para madagdagan pa po ang mga natutulungan nito. Napansin ko nga, Congressman, kami, diba, yung ating tanggapan, yung ACCIS Action Center, yung tanggapan ko, yung Erwin Tulfo Action Center, lumiit na yung tulong. Dati, nakapagbibigay pa, kunwari ang bill ay abutin ng 200, nakakapagbigay pa ng 10% ang PCSO, mga 220,000. Ngayon, ay Diyos ko po, 3,000, 5,000. Anong pambabayad mo doon sa ika nga hospital, Kong? Yes, Sir Erwin, no? Yan po yung concerns na rinaise namin kay GM Garma. Ang kanyang rason po sa atin ay nalulugi po ang PCSO dahil po daw sa taas ng buwis nung sa train law. Pero sa amin po, ang tanong ko lang po kay GM Garma, kung paano po kami makakatulong sa Kongreso, gusto nyo po ba ipaalis namin yung tax na ipinataw ng train law, pero ano pong assurance na makakabango ng PCSO at makakatulong pa po sa mas maraming tao? Ayun, alright. At saka pangalawa, sir, ay nga pala, maibaho tayo, lumabas sa mga dyaryo kanina na kayo ay natutuwa dito sa kampanya ni bagong PNP Chief Gamboa na ipasara ang lahat ng illegal na pasugalan dahil ayon po sa mga pahayagan na sabi ninyo ay itong mga sugalan na ito illegal ay nakakasira sa koleksyon ng kaban ng bayan dahil napupunta lang sa bulsa ng iilan, Kong. Yes, Sir Erwin. Alam nyo, believe po ko kay Chief PNP Gamboa no, dahil sa mga kwento-kwentong barbero, ang mga illegal na pasugalan, nagbibigay daw sa mga polis. Ngayon, para ipasara ni Chief PNP to, naniniwala akong hindi siya tumatanggap sa mga illegal na pasugalan. Kasi ko, tama kayo eh. Ano ang negative na epekto pag may illegal na pasugalan? Yung mga legal na pasugalan, pag sinabi po natin legal, sila po yung accredited ng government at nakakapagbayad ng buwis. Wala pong tataya doon dahil siyempre po may buwis yun. Yung mga illegal, wala naman po binabayarang buwis yun. Doon ho lahat tumataya. Kaya anong nangyayari, ito na yung sinasabi natin, isa pa sa dahilan, ba't nalulugi ang PCSO, yung mga pasugalan nila ay tinatabihan ng mga illegal na pasugalan. Kaya yung ginagawa ni Chief PNP, mabuhay po si Chief PNP at sa tingin ko po, hindi naman po nagkamali ng pagpili sa kanyang ating presidente dahil bukod sa pagbabantay sa droga, binabantayan rin niya ang pasugalan na illegal. Nako, maraming salamat po sa panahon po ninyo. Alam ko po nandiyan ho kayo sa Kongreso at busy ho kayo dyan. Thank you very much, Congressman Yap, for your time with us this morning. Mabuhay po ang ACCIS Party List, sir. Sir Erwin, salamat din po sa walang sawa niyong pagtututok at pagtutulong sa ating kababayan, lalo na sa mga inaapi. Mabuhay po kayo. Oras po natin, bayan. Okay na ba si Commissioner? Wala pa? Di ba kausap lang natin si Commissioner? Ito, si Commissioner Greco Belgica. Ilalapit natin dito sa kanya itong... nako, ito na. Magandang umaga, Commissioner Greco Belgica, sir. Yeah, magandang umaga, Sir Erwin, tsaka sa lahat po nakikinig sa atin. Alam mo, last week, naintindihan ko, mga busy ka. Kaya si Commissioner, yung inyong tagapagsalita, ang aming nakausap. But anyway, Ilalapit ko lamang, meron na po palang instruction si Secretary Medialdea kay PCSO General Manager Garma na ipatigil na ang perya ng bayan dahil wala pang instruction ng Pangulo na buksan ito. Tanging ang STL pa lamang ang may instruction, pero ang PCSO pinabuksan na ito, sir. Paano ba ito? Mukhang ayaw sumunod ng PCSO sa order po ng Executive Secretary. Tama po, sir. Dahil yung pinadala niyo sa akin yung mga information last week, pinatanong ko na po ang sitwasyon. At tama po yan sabi ninyo, nagkaroon ng order nga ang Malacanang. Nagkaroon nga ng order ang Malacanang. Yes, tapos po, merong mga operations na nagaganap. So, nagtanong po ako informally kay General Garma, at ngayon po ipopormali na namin ang inquiry sa kanya dahil ito parang masyadong ano ba tawag ito, obvious na obvious. Eh parang ayaw pa hong tumigil kasi galing na ho sa Malacanang. Kung ayaw hong susundin ang Malacanang, saan ho siya kumukuha ngayon ng instruction nito, Commissioner? Tama po yan. Tama po yan. She has to explain that. And pag hindi niya na ipaliwanag ng maayos yan, and she will be penalized accordingly. Ay, salamat. Alam ko po, sir, saklaw niyo po siya, sir, di ba? Dahil hindi naman siya sa legislative, hindi naman siya senador, congressman, under siya sa executive. Tama po, sir. Tama po siya. It's well within our jurisdiction. Kailan niyo po ipapatawag si GM Garma, sir? Mamaya siguro i-issue na namin sa kanya yung formal inquiry para masagot niya. By the way, sir, nung nagbaba po ng memo si Secretary Medialdea, tuloy-tuloy pa over the weekend. Ang dami po pong peryahan ng bayan na nag-ooperate sa Metro Manila. Pakisilip na rin, sir, pakitanong sa kanya bakit hindi pa po pinapahinto, Commissioner, sir. Opo, tama po yan. At ito po ay panawagan na rin po sa mga gumagawa ng illegal activities na to stop what you are doing, otherwise you will be arrested and we will apply the law. Pero sir, po pwede bang sinasabi kasi raw ni Chairman Garma at ni Chito Manyalak sa mga operator nila, operate lang tayo kasi meron naman tayong court order. Hindi po ba pinasara ng Pangulong ito dahil hindi sila nagre-remit ng tama? Mukhang ay actually ang... perya ng bayan, hindi talaga nag-remit ng kita nila dahil sinasabi lang naka-escrow daw yung pera nila para sa PCSO. Tama po ba yan, Commissioner? Yun po ang aalamin natin, sir. Kung ganyan pala ang kanilang dahilan, and, ipaliwanag nila maayos at titingnan po natin ang sabihin ng batas. Maraming salamat, Commissioner Greco Bellica, sir. Magandang umaga. Mabuhay po kayo dyan sa PACC.com. Salamat, Sir Erwin. God bless. Ayan. Mapapatawag ka ngayon. Tignan natin kung sino matibay ngayon. Presidential Anti-Corruption Commission o si PCSO Chairman General Manager Garma. Kung sino ang mas matibay. Tignan natin. Okay, kasi may instruction na yung Pangulo Bayan. Sus, Mario Joseph, itigil. Ayaw pang tumigil. Pag si Secretary Medialdea, Executive Secretary ang nagsabi, yan yung sinasabing little president. Pag sinabi niya, sumunod ka. Sus, Mario Joseph. Ano pang silbi ng posisyon niya bilang Executive Secretary kung hindi ka susunod? Sampulan mo nga, Secretary Medialdea, sir. Gusto talaga siguro masampulan. Nako, Diyos ko pa, hindi ko alam kung sinong pinagmamalaki ni General Manager Garma. Ewan ko, ano pinagmamalaki niya? Pag nasampulan ito, mararamdaman niya. Oras, alas 11:04 ng umaga, dyan lamang ho kayo, bayan. May mga pabati ho rito, binabati natin ang mga magigiting na teknisyan ng, sa transmitter ng Neo Retro FM. Sina Jonel Padilla, Reynaldo Santos Jr. at Peter Castillo at Milan Dones. Salamat po, salamat mga bossing. Ito pa, sir, baka naman po, baka hingi kami ng tulong. Gawa po ng asawa ko nasa Kuwait, patulong naman po na para makauwi na siya. No problem, sir. Bibigay ko itong iyong text dito po sa aming kasaba para tawagan po kayo. Ano po, kaagad. Noong martial law, binayad ng gobyerno napakalaking mga utang ng Meralco at ABS-CBN. Pinaganda at pinaayos pa ang mga facilities nila. Tapos, rinigalo lang ni Cory itong mga pinaganda na kumpanya sa mga Lopez. Walang transparency na plunder pa. Diyos ko po. Senador, ayan ang sinasabi ko naman. Bakit naman napunta tayo sa senador? Dapat kay De Lima mabulok sa kulungan. Isama na si Tonyong Patola, Trililing. Ano ang asalot yan sa bansa? Kung pwede, isama na rin si Hontiveros at si Kiko Maching at dalhin sa China para tamaan ng coronavirus. Uh-huh. Good day, Sir Erwin. Sir Bongo, sana may batas na bumabawal na pagkain ng lahat ng exotic pati alagang aso para iwas sa anumang virus na wala namang lunas. Salamat po from Torres Grosa. Hello Idol, pabati naman po Jocelyn Manlapas, idol na idol ka po niya. Lagi nanonood yan sa YouTube at FB mo tuwing alas 10 ng umaga. Hi, thank you Jocelyn. Good day yan pa, Professor. Halo-halo na yung pangalan ko dito, may senador, professor. Sana mabaon ng todo-todo sa kaso si De Lima et al. Total, yan naman ang gusto niya na nababaunan. Easy, ayan ang sinasabi ko. Rameses-mesa, sasabit na naman ang programa ko. Good day, my doll. Di pa ba nakakapitan ng virus sa mga dilawan? Sabi ni Eugene Laumok. Anyway, bayan, salamat po sa inyong mga mensahe. Tuloy-tuloy ho tayo. Dito naman ho tayo, public service, aabot sa 100 katao ang natangaya ng milyong-milyong pisong halaga ng pera ng isang babaeng scammer sa Silang Cavite. Katulad din ng ibang investment scam, modus ng suspect na alukin ang kanyang biktima na mag-invest at sa loob lamang ng 15 araw o 2 linggo ay doble na ang kanilang pera. Yan ang sinasabi ko eh. Invest ka rito, mare, pare. 1,000 ko naging 2 sa loob ng 2 linggo. Pero matapos makuha ang kanilang mga pera, naglahong parang bula ang suspect. Narito ang report. Dahil sa kagustuhang kumita ng malaki, aabot sa 100 kataong na biktima na naman ng panibagong investment scam sa Silang Cavite. Karamihan daw sa biktima nag-invest ng daan-daang libo kaya aabot sa 1 hanggang 2 milyon ang natangay sa kanila. Nagtatago na raw ang nangloko sa kanila na si Linda Orot, residente ng Barangay Bulihan, Silang Cavite. Kaya naisipan na nilang magpasaklolo sa tanggapan ng Erwin Tulfo Action Center at AXIS Party List. Ang sabi po niya sa amin, may emergency daw po siyang pupuntahan sa Dumaguete para ayusin daw po yung problema niya doon sa kapatid niya. Naghintay po kami na sa mga paasa niya na babalik siya. Sabi niya babalik daw po siya. Nagantay kami ng December. Wala po hanggang nagpasko, hanggang nag-New Year, hanggang po ngayon. Ni kahit text, wala naman na po siyang pasabi na kung anong plano po niya sa amin. Modus daw ng suspect na mag-alok na mag-invest sa kanilang business na black market double your money na sa loob ng 15 araw ay madadoble ang pera na ipinasok. Mag-invest kami ng pera, tapos po yung every 15 magiging, yung 5,000 namin magiging 10,000. Ibabalik sa amin yung pera. Depende po sa investment ng gusto ng mag-invest. Inilapit na rin nila ang problema sa Barangay Bulihan pero hindi raw sila sinipot ng suspect. Sinubukan naming tawagan ang nirereklamo pero tanging nagpakilalang anak nito lamang ang sumagot sa amin. Wala po eh. Ay, hindi ko po ano. Kasi po hindi ko na po nakikita si mama ko eh. Hindi na po. Hindi ko po alam eh. Wala po kami contact sa kanya eh. Agad naming sinamahan ang mga biktima sa NBI o National Bureau of Investigation para agad makasuhan ng scammer. Magkakandak kami ng investigation ukol doon sa reklamo nila at mag-iimbestiga tayo para malaman natin ang katotohanan doon sa mga reklamo nila. At kung sakali na nagtatago itong mga taong to, pag napatunayan natin doon sa investigasyon natin na meron silang kasalanan, magsasampa tayo ng kaukulang kaso laban sa kanila. May payo naman ang NBI sa publiko sa naglipa ng mga investment scam. Mag-ingat sila na huwag silang basta papasok sa ganitong klase na mga sinasabing investment scheme na madodoble ang kanilang pera pag ipinasok. It's too good to be true kung mga ganyang klase na hindi nila alam kung saan kukunin yung ibabalik na pera sa kanila. Para sa Tutok Tulfo Reload, Gian Caluza. Tama ho yun, sabi ng NBI, mag-ingat. Kahit saan ka pumunta, 2 linggo madodoble ang pera mo. Ano gagawin nung pagbibigyan mo? Isusugal. Kalukuhan! Eh, kalukuhan talaga yun. Number 2, sa apelyido palang Orot. Sana naging kuan na ito, warning. Ibibigay mo ang pangalan mo, ma'am, Urot. Eh, sana doon pala, nakita niya, sa apelido pala, Mang Urot ito eh. Oh, no! Hindi na babalik yung pera mo. Bakit mo pinagkatiwala ang pera mo? Sana nila, pangalan mo, Linda Urot. Diyos ko po. Ayun, naurot nga sila. Sa Bisaya pa, nahurot din. Nahurot, naubos yung pera. Kaya mag-ingat ho, ha? Sinasabi ko kanina pa, mag-invest kayo doon sa mga kilala. Correct ka dyan. Marami ho dyan na mga kilalang investment, mga billboard pa nga, naglalakihan. Doon kayo mag-invest. Or yung mga kagaya niyan, o yung mga showmaking. Oh, gusto mo pala mag-invest eh. Doon ka mag-invest sa JC Worldwide Franchise. Oh, sigurado pa, bibigyan ka ng pwesto. Showmayan. Siopaw, Noodle House. Anyway, bayan, dire-diretso tayo, 11:13 ng umaga. Nakatakda pong maglabas ng desisyon ng Department of Justice hinggil po sa kasong isinampa ni Attorney Larry Gadon. Siya pong abogado nitong si Peter Advincula alias Bikoy. Laban kina Leila de Lima. Kasama pala dito si Vice President Robredo. At saka Tonyong-Tonying. Trillanes. Anyway, nasa linya na po si Attorney Larry Gadon. Magandang umaga po, Attorney Gadon, sir. Sir? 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 Wala. Nawala. Alam mo naman yung linya natin. Si Singhap. Okay. Alam nga mapapatagalin mo pa, di may dagdag na bayad yan. No. Di na nga makabayad. Sabi ko na nga, yung magrenta na natin yung telepono, yung dihulog na ₱5. Anyway, ngayong araw daw po yan, kung kakasuhan ng DOJ sa korte, sina Vice President Robredo, Leila de Lima at Antonio Trillanes ng kasong sedisyon dahil po doon sa sinabi ni Bikoy na sabit ang pamilya ni Pangulong Duterte sa droga. Pati yung 12 years old na anak ni Pangulo na si Kitty, sinabit ni Ulul. Oh. Sos Mariusep. Nasa linya si Attorney Larry Gadon. Magandang umaga, Attorney Larry Gadon, sir. Oo, magandang umaga, kaibigang Erwin, at magandang umaga sa lahat ng taga-subaybay. Ngayon daw araw, sir, ilalabas ng DOJ yung kung i-charge ng panay bagong kaso na naman Dilima ito, si Dilima pati pala si Robredo at saka sila si Trillanes at kasama rin dito dahil doon sa inutusan nila si Bikoy na gumawa-gawa ng kwento laban sa Pangulo. Attorney Gadon, sir? Oo, lumabas nga yung katotohanan na yun palang series of ang totoong narco list na pinaratangan yung pamilya ni Presidente Duterte ng mga drug lord daw ay pawang kasinungalingan at kagagawan lamang nila Trillanes, nila Father Alejo. Kasama na rin dyan sila Lenny Robredo at saka yung iba pang mga personalidad na kalaban ni Presidente sa politika. Ito ba yung pati yung anak ni Pangulo na 12 years old, sinama nila na sabi ni Bikoy tumatanggap daw ng drug money? Oo, actually kaibigang Erwin, isa yan sa mga nagpagalit sa akin eh. Sabihin ako, may mga anak din akong babae. Correct. Eh, 12 years old pa, pinaratangan ba naman na yan na drug lord daw? Just napakawalang yan talaga. Bakit sedition? Bakit hindi po libel ang kinaso po dahil naggawa-gawa ng kwento ito? Bakit sedition po, attorney? Ang sedition kasi, ayan ay ang kasong pinapataw kapag ang isang tao ay gumagawa ng mga hakbang upang masiraan ang presidente o ang mga ating mga public official upang ang publiko ay mawalan ng tiwala at mag-aklas sa kanila. Ayun. Kaya yan sedition. Hindi ito yung ordinary crime ng libel na yung sinisiraan mo lang yung honor ng isang tao. Ito talagang gusto kasi nilang mangyari dito ay mawalan ng tiwala ang mga tao sa ang publiko kay Presidente Duterte. Kaya sir, ang sedition. Gaano po ka bigat naman ang parusa rito kapag ikay napatunayan na guilty ka sa kasong sedition? Ano bang sentensya rito? merong 6 na taon na pagkabilangguyan, 6 hanggang pataas, depende doon sa magiging mitigating circumstances o kaya sa aggravating circumstances ng kaso. Eh kagaya dyan, ang talagang may kagagawan lahat niyan, ang may ideya lahat ng mga yan ay si Trillanes at saka itong si Father Alejo. Napakawalang yanong Trillanes na yan. Alright. Sir, panghuli na lamang, hindi po ba ang Vice President ay immune at saka senador sa mga ganitong kaso? Sir, hindi immune ang Vice President. Immunity pala, oo. Oo, wala silang immunity sa ganyang kaso sapagkat yung nature ng kaso niyan ay political eh. Oo, hindi sila pwede makover ng immunity dyan. At lalong-lalo pa, dahil si Trillanes naman ay isang ordinary citizen na lamang, ang meron lamang immunity from suit, kaibigang Erwin, ay ang presidente lamang. Pangulo. Akala ko, kasama po ang vice president. So, wala pong immunity at saka mga senador, sir. Oo. At although, hindi ko naman sinasabi na dyan ay indicted na sila sapagkat, although ako ay umaasa na ang resulta ng investigasyon ng Department of Justice ay talagang sila ay ma-indict dyan. Sila ay mapapatawa ng maakusuhan ng inciting to sedition. Dahil napakaraming ebidensya na naisubmit eh. Opo. Anyway, Attorney Larry Gadon, sir, nako, maraming salamat po. Abangan ko po dahil alas 12 pa huyata ito ilalabas. Salamat po, Attorney Larry Gadon. Magandang umaga po. Okay, maraming salamat. Good morning. Bayan, abay, gustuhin ko pa magsalita pero cambio muna tayo sa Malacanang at makibalita tayo. May mga announcement na ho ang Malacanang doon kaya tutok lamang ho dito sa Radyo Pilipinas. Very important, urgent ang mga pagpupulong dyan ngayon sa Malacanang. So, bibitaw ho muna kami. God is good all the time. Ako po si Erwin Tulfo, nag-iwan sa inyo ng isang magandang umaga. Bayan!